Lagyan na naman kayong meeting. Ito yung salt and crab. Try tayo rin ito sa wakas. Mira, basing pilang minuto. So yung guide yung menu da. Ayan o. Pampatok-batok nga. Ayan sa ilan yun na rin kay. Ngayon eh o. Pangkaila. Pang sikat na vlogger lo. Eh katamo. Ito naman 5'7". Ayun takal na so yun. Takal na. Kay Brad. Ang ipa yung ito mo. Ayan o, parang salon mini kayo palengke, mura mo yun soy, pero pangaluto ng katagalan tayo kayo. Ayan o. Ayan set. Ayan soy, putok-batok talaga yun eh, putok-batok, putok-puso yung lumol-malyari kayo ni soy. Ayan o. Ayan sa'yo 2.5. Kaya ako siguro sa'yo maatin lang kape kayo. Hindi kape yung orderan ko mga mamaya. O hindi pala naman palang mga nyo. Pwede tayo kayo mga nyo next time. Ayan o. Next time mga nyo. Ako sa'yo kayo nyo mo. Ayan o. Ayan pa sa'yo. Yung bandang dulot affordable naman pala sa'yo. Ayan sa'yo. Tsurang manyaman naman eh. Tapa-try pero try takay ba? Ayan yun o. Spinach seafood. Ayan. Sa'yo. Ayan, pasta. Team pasta. Yun naman pala eh. Yun yung kayo. Garlic rice. Sige po, coffee na lang. Ito soy, no? Pwede tamang kape. Solda na ka rin soy. Kagising ko. Ito chop soy oh. Ayan oh. Ano soy oh. Ayan pa oh. Ay, ini banatan tayo ni soy. Ayan yung drinks na soy. Ayan. Kaya na yung balang lumawag yung presyo ni soy. Okay na? Okay na po. Yung soy, kinta libreng money. Libreng money. Ito soy, kaya ni pala yung rin yung soy ko. Kupitan mo yung ilan ba? Get kagabi. Nako. Nangato tayo namin. So yun. So yung guide. Pinakamahalaga yan sa itang kape yung tanahin tamo. Yung masyado mamang paro pero yung impression mo ito na natin tayo. Ano sa itong fish doon, nabal na yung klaseng fish doon, pero maparas-paras yung mayungo-yung manyaman niya. Kasi ito siya, balang nakapagod. Like ang mga crab. Hindi mo niya bibigay na. Hindi naman yun sa inyo. Ano sa ining tatnay mong kadaguling kahit pero may talamano. Ano yung babayaran tama. Kung nakatakapyak kahit tabalo, yung buto yun. Iba palang idagdag oh. Ayan, manyaman. Ayan, nakatulog. Medyo ba lang mga manit na yung daya kaya bagtok mo. High blood. Deni, aldol do mga dealer ni. Alda na mo lang customer. Ngayon ako magkain mga kanyan.
Che maglagay nga saan mga nun. Ay, ito lang may mag-pretend. Danyeso yo, mag-pretend yung mete bang kanita de pilinan. Brida kasi ring sasali fresh. Yun, sakit na nalob din eh, say. Mateno pa nga bagyari ni pacheting cost na. Wait. Kaya ring nagpakataba. Kaya salt and crab.